bossing kapadyak, nandito na naman po tayo sa Budget Bikes Cavite mga bossing kapadyak, ano, na bike shop ng bayan. So nandito po tayo ngayon para i-bike check itong nasa likuran ko na isa sa mga bagong dating at bagong model nila na mga bikes, ano, mga bossing kapadyak. So kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating mga channel or sa ating channel mga bossing kapadyak, ay paki-like and subscribe na rin yan and hit the notification bell para ma-notify po tayo sa upcoming videos po natin. So tara mga bossing kapadyak, samahan nyo po ako ngayong araw. Tara po, let's go! So yun na nga mga bossing kapadyak, huwag na natin patagalin ito. So ito na po si Viper Assault mga bossing kapadyak. Bagong model, bagong dating nila mga bossing kapadyak. Isa pa lang to sa mga bagong dating nila mga bikes, ano? Si Viper Assault mga bossing kapadyak. Kung nakikita nyo, nandito po yung magandang kulay orange na logo nya. Ayan. Ano kayo mag-English tayo konti? Oh, ayan. This is the decals of the brand of Viper. And the model of this Assault is in here in the C-Tube. Dudugo yung ilong ko rito, tama na. Tapos meron pa dito Assault na nakalagay dito sa kanyang top tube. So, ang color niya mga bossing kapadyak is glossy black with mix of orange, blue. Ano kung nakikita yung ganda, napakaganda. Kulang na lang pag naging red to, parang frog na lang Pilipinas. Napakaganda mga bossing kapadyak kung nakikita nyo. Tapos, siyempre mga bossing kapadyak, ang isang uri ng kanyang or ang style ng kanyang design ng kanyang pinaka frame mga bossing kapadyak ay tubular. Tapos pantay lang dito. Parang yung bike check natin nung nakaraan, para siyang style or ang pinapagka-geometry niya parang yung titanium bike, ano, kasi pantay lang doon kasing forma niya, pero ito may kulay. So nakikita niyo naman yung pagka-geometry niya mga bossing kapadyak. Ayan, napakaganda pati nung kulay niya, ano mga bossing kapadyak. Tingnan natin, syempre alloy na to. Tapos meron po siyang lagay ng carrier dito kung gusto nyo. Ayan, naka brake caliper po siya. Tapos naka external cabling maski dito sa kabila, kasi yung ganyan po talaga yung mga designs ng ibang road bike. Para siyang classic road bike, ano, na pang race. Tapos dito may nakalagay Pro Team Division. Parang kumbaga yung color na to, parang may ano to eh, parang pangarera talaga to eh. Pwede rin, ano, kasi nakalagay Pro Team Division, tapos Assault pa. Yan, katamaan ka talaga niyan kasi Assault. Ayan. So, hindi pa po siya naka-smooth weld, pero doesn't mean na hindi po siya matibay po. Pero, ang matitibay po talaga yan, yung mga nakaganyan ng welding, kasi kumbaga yung pagka-welding niya rito, makapal na. Kumbaga kapit na po siya sa mga joints niya, dito, sa mga welding niya, no? So, yan. Napakaganda ng geometry niya mga bossing kapadyak, simple pero tapos ang ganda ng kulay. Siyempre may lagay siya ng ano dito battle cage. So mga bossing kapadyak, ang size po pala ng kanyang pinaka-reach is 55. Ayan, kung nakikita nyo, ang size po ng kanyang pinaka-top tube or ang kanyang pinaka-reach is 54 pala mga bossing kapadyak. Tapos yung ang size po ng kanyang pinaka standover height or yung kanyang pinaka C-Tube is ayan, size 19. Mamaya dadako tayo sa wheelset tsaka kung ano pa man. Dako po muna dito tayo sa may kanyang cockpit ng mga bossing kapadyak. So unahin na po natin dito sa kanyang saddle. So ang saddle niya po is made by Viper. Ayan, napaganda ng kulay. Ganon din kulay niya dito sa orange tsaka blue rin. O ganun din po yung kulay niya rito sa paligid niya. Simple lang din po. Kaya napakaganda nung ano, pagkalagay niya ng mga decals doon, ano, or ng mga kulay niya, maski rito sa kanyang saddle. So wala siyang labasan ng utot dito, walang butas, pero may kanal siya, kaya pag utot mo dyan, labas pa rin doon. Ayan. So mga bossing kapadyak, yung kanyang railings dito steel, clamping is alloy na rin yung kanyang seat post. Alloy na rin yung kanyang seat clamp dito. So yung seat post niya made by Viper. Tapos ito pong kanyang pedals is plastic pa po, pero bakal yung ano niya rito na may mga spikes.
no, para hindi tutulas yung inyong sapatos dito kasi may mga ngipin na siya. Tapos syempre may reflector na dyan para kitang kita kayo sa gabi ng mga pinagkakautangan nyo. Ayan. Tapos syempre dito alloy yung kanyang spaces dito, yung kanyang headset alloy na rin. Ayan. Tapos yung kanyang stem alloy na rin, made by Viper. Alloy na rin yung kanyang drop bar dito. Ay nakasupot pa para hindi magasgasan, para hindi maluma, ano. Ayan, ang ganda po ng kanyang batik dito na ginamit, malambot. Tsaka may mga parang kulay carbon. Ayan, tapos yung brake set niya rito mga bossing kapadyak is naka STI na yan, ha. Ayan, parang STI kasi dito, no? Merong ano, ayun, oh. Yun, nakikita yung click na yun. Tapos syempre dito sa kabila. So nakalagay, ayan, L2 Micro New ang kanyang STI mga bossing kapadyak, napakaganda. So dumako naman po tayo kagad dito sa kanyang rigid fork. Ang rigid fork niya is Viper na rin, made by Viper. Siyempre nakaka-quick release na rin. Tapos dito, siya nga pala mga bossing kapadyak, ang kanyang frame tsaka ang kanyang rigid fork is ang dropout niya ay naka-quick release na rin. So steel pa po yung kanyang rigid fork dito. Siyempre bumabagay sa kanyang frame kasi nga po ano rin, may blue rin dito, orange, tapos may decals din na Viper, kaya kahit steel siya, bagay na bagay po siya sa kanyang pinaka frame, ano po. So dumako naman po tayo dito sa kanyang drivetrain. So ang kanyang crankset is Viper. Alloy na yung kanyang crank arm, naka spear taper. So bali naka ano to naka 2x. Ayan, naka 2x siya. Tapos naka 32 to 52 yata to, 38 to 50. Malaki wala nakalagay, oh. So yun. So yung kanya pong chain or yung kanyang kadena is ano to nakalagay na to? Wow. Ayan, pero maganda na po yung kanyang ano, parang Shimano na rin. Ayan, wow nakalagay. Wow. Ayan, basta yun. So tingnan natin kung nakailang speed to mga boss pa dyan, ano? So 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ayan, naka 7 speed siya mga boss pa dyan na Shunfeng. Ayan, Shunfeng. So naka 7 speed siya mga boss pa dyan, ano? Ayan. Tapos yung kanyang RD mga boss pa dyan is siyempre Micro New. Ayan, naka Micro New mga boss pa dyan. Naka short cage dito. Regular yung kanyang pulley na ginamit. So dumako na pong kagad tayo dito sa kanyang wheelset mga bossing kapadyak, ano. So yung kanyang wheelset, ang size ng kanyang, ang brand na ginamit sa kanyang tire is ayun, rotation o nylon na nakalagay. So ang size po ng kanyang tire is 700 by 25C. Ayun, tignan natin, ha. So yung tire clearance niya mga bossing kapadyak is maluwag pa. Kasya siguro ito hanggang 25 to 38C. Ayan, kasi maluwag pa mga bossing kapadyak, hindi ko na sukatin yan, no? Maluwag talaga. 25 to 38 to 40C siguro. Kaya pwede siguro tong ano ay lawak din dito. Pwede siyang tawag dito, pwede siyang gravel bike. Kasi dito yung tire clearance na sa pinaka fork niya ay malawak pa rin. So yung kanyang hubs mga bossing kapadyak is, alam ko alloy na to. Ayan, alloy na, naka silvering na yan, kulay silver. Ayan mga bossing kapadyak, ang ganda. Tapos yung ginamit sa kanya na rim is alloy na rin, made by Viper. Ayan, tapos yung kanyang spoke is steel. So yan po si Viper Assault mga bossing kapadyak, napakaganda kung makikita nyo. Ayan, yan po si Viper Assault mga bossing kapadyak, ano. Siyempre yun, yung FD nyo pala is Micro New na rin. So yan mga bossing kapadyak, ito po yung isa pa lang to sa pinaka bagong RB nila, at marami pang iba. Yan, isa po lang ito sa mga bagong bikes na dumating nila, no. Ayan, mga bagong brand, bagong dating. Ayan. So kung nagustuhan nyo po ito si Viper Assault mga bossing kapadyak, nagkakahalaga lang po ito ng 14,500. Pero kung gusto nyo may freebies, 15,000 siya. Pero kung ayaw nyo na may freebies, 14,500 lang po mga bossing kapadyak. So mga bossing kapadyak, kung nagustuhan nyo po si Viper Assault, ito na napakaganda na pwedeng gravel bike, ay
lalagay ko na lang po dito sa description area yung kanilang link at ipipin comment ko na rin po dito sa comment area natin yung kanilang link, ano, mga bossing kapadyak. At ilalagay ko na rin dito yung kanilang number. Ayan, mga bossing kapadyak. So sana nagustuhan nyo po yung video natin ngayong araw, mga bossing kapadyak, ano. So mga bossing kapadyak, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, mga bossing kapadyak, ay paki-like and subscribe na rin yan, mga bossing kapadyak. And hit the notification bell para ma-notify po tayo sa upcoming videos po natin. So ang pinaka-importante, mga bossing kapadyak, is ride safe and God bless us all, mga bossing kapadyak.